Okay, matamad ko mag-makeup ngayon eh. So, tamad ko. Yeah. Ot kaya makantaan eh. Pag ka minuli agad, makamahalan ka. Pero kapag binuli kang maranon, ko nanda ka. O ba't maranon ka? Unang buridan eh. Kaya makanta. Ne. Ot kaya makantaan eh. Anya magaral tamo. Patse, linabas ka, tingnan kaya lalaki o kaya babae. Na basta opposite sex. Ikit na kayo, may maglakad kayong sabi. O tisipan dagat tao, me. Eh, ba piling ka group me pa? Kaya makantaan eh. Pag malisangan o kaya mapali, magreklamo, sabi mo sana marimla. Pat siya marimla naman, sabi mo, grabe, sobra dimla, o tiya kaya pumali. Diyos ko, ne, o kareklamo mo, nang buri mo. Na siya, nang buri, shorts. Kaya makantaan eh, nanaan lang. O kaya, ding imata mo ne, diyang kalugaran tala, minsan magululan eh. Di mo, maglinis siya, mano siyang pinggan. Mag-offer kang sahop, o na meno na sahop mo, sabi, ay, hinakapin ka eh. Hinakapin makilam ka na. Puta na ano pang abalbal mo, Diyos ko. Puta, mo man alinis masalisid, dinatan mo palalo. Karin nakapin. So, magpainawa ka, di ba? So, anyang kapainawa mo, ikit na ka, mag-cellphone ka. Nasabihan na, ay, rugo, nalabi mo ka ako katulong. Alang sasab ka ako, kin, pag ako mete na ako, tayo paisip na masakit nga lang inda. Hindi na ka masahop, di ba? O kaya makanta, may offer na ka masahop, di ba? O kaya makantaan eh. O kaya may kamali ko din eh. Di ba? O kaya makantaan eh. Pag rin girls, mag-CR la, dapat abe-abela, sabi-sabela. O kaya makanta. Ano mo, pati lang conference kay kilub CR? Bakit kaya? O kaya makantaan eh. O kaya makantaan eh. Sung nail cutter, may paintunan. Akakit me. May kailangan eh. Pero sung kailangan mo eh. O daya bisang palto? Hanta, biasa yung sali ko, tati ang bites. Kaya makantaan eh. At kaya niyang anak tamo ni. Pat siya timbuk na katamo ay may sugat tamo. Panitang sabihin, yun naman masakit. Pero kikya kayo sasabihin me. Eh di wow, ano kaya ita? Kaya makantaan eh. At kaya makantaan eh, pag makipag-birthday o kaya noting okasyon, makipangan ka, atin kang tatarget at metong eh. Tang lumpiang Shanghai. At kaya makantaan eh. O, di ang altita ang kaluguran eh. Halimbawa, balo da, ating ang crush kay metong tao. Di sabi yung pag linabas siya, ila masigla. O, turing alti. Kalabasan ng crush mo, ba naman? O, yung crush mo, lalabas siya. Ay, nananakanta. O, kaya makantaan eh. Tumbukantaan lang. O, kaya makantaan eh. O, sasabihan na rin ka pang pangano mayabang lang. Ba, eta naman mayabang. Mga lagot, mga santing tao mo talaga. Mga karapat tao, sasabi lang totoo. Kaya makantaan eh. At kaya makantaan eh. Okay, classroom. Pag metong ka rin girls ating kikyak, dapat metong pepepe. Kasi metong dapat tatalane bo. Baka sa ubay ta, para to na yung kumyak. Yung palo. At kaya makantaan eh. At kaya makantaan eh. Pag chat na ka, sasabihin mo makulit yun. Pero kapag ina naka-chat, sabihin mo, o tiya kaya mag-chat. Ba't siya, kagulo mo. O kaya makantaan eh. Kaya nga naman ka-chat, ako naman naintindihan eh. Timo, chinat me, online niya, active na. Kitnan me, mag-reply kay ba na ning pabulan. Tapos sabi na, ay sorry, may patutod ko. Ba, hinaan niya. May tutod yung pabulan. Ano ito? Sinubli ang mebe. Kaya makantaan eh. Active na po our best. Kaya makantaan eh. Sabi na, nyati kang burger, sabi na, pakinis. O, laklaking yawa na. Yung kinis may 1/4 niya yung mitagan ka ako. Kaya makanyan eh. Huwag kaya makantaan eh. Ring may pangari tamo. Lalo na rin yung data mo. O mas kaluguran dala rin payong ng po rin kahit Tupperware. Subukan kaming wala yung payong mo minsan. Kaya ka makahuli, masalisin na, kaya ka makakatakan. Nakandaan ko tingka rin payong ang Tupperware. Bakit kaya makantaan eh.